egg, carrots, Chinese coal. So, ang mga ito po ay kailangan lang natin hiwain ng maliliit. So, ito po ang mangyayari. At, kailangan po natin gumamit ng lumpia. So, ito ay, hiniwalay ko na isa-isa. So, ito po ang kinalabasan. So, tapos, hiniwa ko po siya na para siya mula dito hanggang dito. So, ang kalalabasan niyan ay parang triangle. So, for the moment, hindi ko pa naman siya ginagamit. So, tinakpan ko muna siya ng cloth na basa para hindi siya matuyo. So, yung tuna at hindi po natin kailangan kalimutan ay ang tuna. So, yung tuna, sinala ko na yan para yung oil, yung excess oil, wala na. So, ito yung tuna ginamit ko. Yan. Tunain sa Belgian. So, kahit anong tuna, kung ano mang gusto ninyo. So, kailangan lang tanggalin natin yung oil. Tapos, ito na po yung kalalabasan niya. Yan. So, ang next step po natin, pagsama-samahin natin dito sa bowl, yung mga ingredients na ating hiniwa-hiwa. Okay ba yun? O, sige. So, ito na yung ingredients na pinagsama-sama natin. So, ang gagawin natin, hahaluin natin at lalagyan natin ng pampalasa. Dalawa lang naman, asin, salt, o pepper. So, lagyan natin. Titimplahan lang natin. Depende yan sa ano ninyo, taste nyo. So, meron naman din tayong bell pepper. Mas madali. Pino na. Ito. Pwede rin. Ayan. Konti lang. So, haluin lang natin. Ayan. So, ayan. Ready na yan. Na-mix na. So, doon naman sa lumpia natin wrapper, ready na to. So, gagamit pa tayo ng pangsil. So, ang ginamit natin ay itlog. So, ito na yun. Yung itlog na tinanggal natin yung dilaw, puti na lang. So, sinama ko na rin dito yung tira, yung dilaw na itlog. Okay, so, magbalot na tayo. Sama-sama natin ingredients. So, ito yung kinalabasan. At, ito yung lumpia wrapper natin. Kumuha lang tayo ng isang kutsara mula dito at ilagay natin dito. Sa pagro-roll, ganito lang po yun. So, i-roll nyo lang pag ganyan. So, dahil lang naman kaya. So, kung yan. So, ganyan. Roll nyo ng konti, dalawa. So, maganda kasi pag dalawang kamay yan. So, tapos yung mula dito, so, kung hanggang dito lang gusto nyo kahaba, so, i-ano nyo siya. Itutupi nyo. Tupi. Tupi.
Tapos, iro-roll lang. Mabuti. So, kasi mahirap ipakita. Yan. Tapos na yung pag-roll natin ng lumpia. So, ngayon, kailangan natin ng deep fry. Naka-ready na yan. So, i-fry na natin. Ang kagandahan nito kapag gumagamit kayo deep fry, yung pag-fry niya ay mas maganda. Pantay-pantay. So, antay natin hanggang sa mag-cold na siya. So, aantayin lang natin yung gula-gula na mawala. So, mamaya, ready na yun. Ayan, ready na ang ating tuna spring rolls. Para mas masarap, gumamit tayo